Pagka doon na po sa makina, umiikot na po ang flywheel, tuloy-tuloy po yung kuryente niyan. Ganyan po yan. Yan. Ito. Yan po, magandang araw po mga kamotor. Ang gagawin po natin ngayon ay mag-wire po tayo ng 4-pin na CDI. Gagawin nating battery operated. So ito yung mga kailanganin natin na mga gamit. CDI, plug cap, tsaka spark plug. Genuine na NGK po ito. Tapos battery, paliser. Ito hindi na natin kailangan to, pero kasama pa rin to sa i-explain natin. Tapos mga wires. Yan. So bago natin umpisahan mga kamotor, kung bago ko pa lang sa channel na ito, i-hit mo na yung subscribe and bell button para ma-notify po kayo pagka may bago po tayo mga upload na video. Yan po. Let's get it on. Babalatan muna natin itong mga wire para mabilis, ang dali lang natin i-connect yung idodugtong natin. Yan. Ang kailanganin natin dito ay kulay green white, blue white, tsaka black red, tsaka itong dilaw. Yan. Itong nasa gitna, yung black, mawawala na to kasi pang 5-pin po ito na connection doon sa kill switch. Tatanggalin na natin to, disregards na natin to. Yan. So ganito po ang posisyon ng CDI pagkaharap mo. Tapos ito yung socket. Ito yung number 1 taas, number 2, number 3, saka number 4. So ganito yan. Ito ay sa pulser natin itatap. Ito ay sa ignition coil. Ito sa negative, ground, at ito ay sa positive. Ito yung supply natin. Yan. So ito na yun mga kamotor. Yung negative natin, ito po yung negative. Tap natin dito sa negative ng spark plug. Nakatap din to sa negative kasi, pero pag sa motor di nyo na kailangan ilagyan ng negative kasi naka body ground naman to. Ngayon lang wala tayong pagdidikitan na body ground, so maglagay tayo ng negative wire ground. Tapos yung ignition coil natin, mayroon din siyang ground. Yan, pakita natin. Ayan, ground po yan, galing sa battery. Tatap na natin. Tapos ito po yung ground ng CDI. Ito lang guys ang tips ko sa inyo, tandaan nyo pagka easy CDI, ito yon maliit. Pagka yung malaki na CDI, DC CDI, pero 4-pin pareho lang sila. Tapos yung polarity noon magkabaliktad. Tandaan nyo lang, pagka easy CDI, yung negative dito sa kaliwa, yung positive sa kanan. Pagka DC CDI naman, yung positive dito sa kaliwa, yung negative dito sa kanan. Yan.
Tapos yung pulser natin, kabit natin. Ito yung gagamitin natin na pulser. Mayroon siyang negative connection. Yan, negative wire. So ilagay lang natin dito sa ground. Tapos yung blue yellow na wire, ilagay natin dito sa yellow. Ito yung pulser, yung pin number 1. Yan. So i-try natin kung may kuryente na tayo. Lalabas ito. Dapat sa tip ng spark plug mayroong lalabas na kuryente. Focus lang natin. Tatakpan. Yan. Tapos kikiskisin lang natin kikiskisin lang natin yung sa pulser kasi ito yung tumatama dun sa flywheel, sa may magneto, para mag-produce siya ng signal dun sa CDI para ibato niya yung kuryente sa spark plug. So try natin. So yan po, itatry na natin. Kikiskisin lang natin to, tingnan natin kung mayroong mapoproduce na kuryente. Yun, meron siya, positive. Pakita lang natin, i-focus lang natin yung ating camera para makita nyo yung spark. Yun po. Yan, malakas. So ganito po yung battery operated na CDI, 4-pin CDI. Yan po, ulitin lang po natin yung mga connection nya. So itong stator, kaya nandito to, ito yung pang 5 pin, ito yung may primary coil. So pag hindi na natin gagamitin tong primary coil, didirekta tayo dito sa pulser, direkta tayo ng connection sa pulser. So ang trabaho na lang nito ng stator, ang yellow at saka yung white, trabaho na lang itong dalawa sa light at saka sa charging system na lang. Kailangan bago kayo mag battery operated ng yung mga motor, siguraduhin nyo lang na gumagana yung charging system nyo, kasi useless din pag nalobat kayo, mamamatayan din kayo ng makina. Tapos review lang po natin yung wiring natin. Naulit ko po dito po sa yung ano natin, DC CDI tsaka AC CDI, magkaiba po ng polarity, itong negative at tsaka positive. Ang gagawin nyo lang pag hindi siya nag-spark, pagpalitin nyo lang po to, ang negative, yung pin number 3 tsaka pin number 4. Yan lang po ang nagkakaiba ng polarity. Bali po sa DC CDI, ang positive po ay dito sa kaliwa, ang negative sa kanan. Pagka sa DC naman, ang positive nandito sa kanan. Ito yan. Tapos ang negative
dito sa kaliwa. Yan lang po ang dalawa na yan ang magkapalit ng polarity. Pero itong sa taas, itong galing sa pulser, tapos yung papunta sa ignition coil, hindi po pwede yan magkapalit. Tandaan nyo po lagi na ang pin number 1 dito sa kaliwa, ito yung sa pulser. Ang pin number 2, papuntang ignition coil. So yan pong dalawa na hindi po pwede magkapalit. Hindi pwede yan. Kahit sa AC tsaka DC CDI, palaging ganyan ang posisyon niya. Hindi po siya magkapalit. So, ayan po. Kaya naglagay po tayo dito ng negative sa spark plug kasi wala namang body ground tayo mapagkakapitan. Kaya yan po, para mapalabas natin yung kuryente. Ulitin ko lang po, itong pin number 1 pulser, para hindi kayo malito. Pin number 1 pulser, pin number 2 ayan po, ignition coil. Tapos ang pin number 3 negative, pin number 4 yung positive. Yan. Hindi po kayo malilito dyan. Yan lang po ang pag nag-wire kayo dun sa motor, ito lang po yung kailangan nyo para mapagana nyo yung motor. Tapos yung sa charging system nyo naman, dun sa regulator, kailangan po na gumagana po siya kasi para hindi po malulobat yung battery, kasi ito na po yung nagsusupply ng kuryente papunta dito sa CDI, papunta sa makina para umandar yung makina. Kaya yan po mga kamotor, pagka may mga tanong po kayo, comment lang po kayo sa baba. At pag may mga iba pa kayong mga katanungan, ayan, ko-comment nyo lang po para masagot po natin. Yan. So, ganun lang, hindi kayo malilito. Kayong malito. Madali lang po yan. Yan. Ulitin natin na, pakita ko sa inyo yung spark nya. Yan, i-focus lang natin. Ito lang po siya, oh. Kasi dadaan to sa flywheel dun sa may magneto. Ayun. Tama nyo, nag-spark. Ayun. Focus natin ng konti. Isa pa. Isang focus. Yan. Ayan. Lakas. Pagka doon na po sa makina, umiikot na po ang flywheel, tuloy-tuloy po yung kuryente niyan. Ganyan po yan. Yan. Po, maraming salamat po sa mga nag-subscribe nyo sa akin. Thank you sa inyong lahat. Sa mga wala pa po, pakiclick lang po ang subscribe at ang bell button para update po kayo pagka may bago po tayong mga video na i-upload. Maraming salamat po.